Bitawan mo. Oo, Sara. No, Sara. Sara lang. Sara, no? Sir, huwag niyo sana huwag niyo ipapatayo, sir. Hindi siya makakasumpap. Baba niyo lang. Sara. Sige. Okay. Sarang pa. Okay lang po yan. Sara, stay! Record. Patayo kayo. Sara, na. Pablo ka na. Disclaimer po, wala pong nasaktan sa sesyon na ito maliban kay tatay na natumba gawa ng lakas ng babaeng aso. Inahawakan po ang babaeng aso dahil ayaw po magpasampa dahil siguro ito ay first timer. Maraming salamat. Bitawan mo na. Hawakan mo na, sige. Hey. Paan na. Relax. Hindi pa na. Pahinga. Tingnan mo yung paa ni Bia. Nakaano dito yung paa niya. Hindi mo tinipid na. Bandungan. Tapangan mo kasi. Okay. Ah. Ayan. Labi. Go. Bitawan. Lagi mo titignan. Mamaya. Sinabi kong paa, hindi yung paa ng babae, paa ng big. Bawal lang yung bawal sa gilid. Plak. Okay, silang. Okay. Kakampante ka na naman, tumayo ka na naman. Yung pa niya, yung natang niya. Walang kakampante yan. Yan o, ang hirap mag-breed ng ano. Breed dyan. Lalo na pag napaka-aggressive ng babae. Lalo na pag first time. Lalo na pag may taga ka sa dibdib. Grabe. Dapat guys, pag nag-aalaga kayo ng ganito kalalaking aso, tanggalin niyo po yung daga sa dibdib. Patay kung makalas ka. Kaya papatayin yan. Okay, buti na. Bakit kasi? Tayo dito. Tayo sa kanya. Tawa ka lang. Ganda lang. Ipatayo mo lang siya ng konti. Kasi sinirapan na rin na. Patayo mo lang siya. Higit nyo nila. Tayo lang sir, baka sabihin nila. Patayo mo lang. Tara. Pagod na rin. Last day. Random. Yan. Nandito ko pa bitawan ko. Yung paano do? Computer naman. Dami. Load. Yun, naka-load guys. Tama lang.
Malayo. Oo, sir. Eh, masaya na siya, oh. Matapang na rin, masaya na, guys. Nagawag na yung tail niya. First time, virgin. Virgin po kasi, kaya tingnan niyo po, malalaki na po kami apat. Wala pa rin. Ano, picture tayo Master? Oh, sige. Tawag mo na. Sige. Anong bahala dyan? Yun guys, tapos na po yung session namin. Tingnan nyo kung gaano po yung height difference nila saka yung size ng ulo saka mga buto-buto nila. Layo. Alright, pagod na si B. Sa ano ulit daw? Sunday.